Nakarinig ako ng maragot. Sukran din ito. Hindi mo narinig? Narinig ko, sinabi mo sana. Hindi ka nilalagnat. Ayan, guys. Ready na. Ready na. Di-deliver na siya. Yung isa pa, day. Yung sad mo, day. Okay na. Then, gagawin ko yung pagkain naman dito sa bahay. O, diba? Ayan, para yan sa amon lalaki. So, palas. Dito yun mo. Ate, good ko akin. Okay na? Oo, may laman. Sige. Uhog mo. Kuha ka ng kutsara. Parang hindi man napuno. Ewan ko, ikaw gumawa eh. Madali na, umupo na nga kaagad eh. Bats, guys. Guys, second bats. Para sa amo kong babae. Ang natira dito sa bahay. Ano to, guys? Cheese sa mid. Sa mid cheese. Ayan, guys, oh, sa mid yan. Sa mid cheese. Yung sa ibabaw, pistachio. Hindi. Mag-prepare tayo, guys. Ayan, para naman to sa amo. Second batch yan. Ayan, guys. So, nagtira ka nito, te? Oo, nakatago. Shawarma. Ayan. Ang aking shawarma na maliliit lang, malinggit lang siya. So, oras na ng kain na naman.